So, ayan guys, yung itsura ng aking ginawang pattern na top nitong aking ginawang circular skirt. So, ayan, ito yung halter na sinasabi. At mamaya guys, ipapakita ko din sa inyo kung paano yung pagpapattern ng Chinese collar. Hello everyone! Welcome back to my channel. Guys, for today's video, ang ipapakita ko naman sa inyo ay kung paano ang pag-pattern doon sa aking ginagawang halter gown. At kung maalala nyo guys, pinakita ko na sa inyo yung circular skirt. Yung top naman noon yung aking ipapattern ngayon at sana panoorin nyo rin para maintindihan nyo kung ano yung aking diskarte sa paggawa ng halter gown with Chinese collar. So guys, gagawin naman natin para sa top, pagpapattern tayo ngayon. Ganun pa rin ang ating gagawin. Magsisimula tayo sa basic. So ganun pa rin yung paraan. Ito pa rin siya. Kukunin ko yung kanyang shoulder na 16. So magiging 8 ang kalahati kasi naka-upload yung ating pattern. Next naman ay yung kanyang bust drop. Mula dito sa gitna, bababa tayo ng 10. At kukunin din natin yung kanyang figure na 17. Tapos kukunin natin yung kanyang distance ng bust na 3 and 1/4 kasi 6 and a half yung kanyang distance. And then naman, kukunin ko naman ngayon yung kanyang bust circumference na 36 and a half. So magiging 9 and 1/8 yung 1/4. Ang kanyang waistline is 31. So magiging 7 and 3/4. Magdadagdag ako ng 1 inch para sa kanyang tax na allowance na 1 inch. So magiging 8 and 3/4. So, ganito pa rin guys, ang gagawin ko, itong curve na to, yun pa rin ang itatapat ko dito. And then, kukunin ko naman yung back, which is straight natin to. So, ganyan. Tapos, magkakaroon ako ng temporary line dito guys, kasi ito, gagamitin ko na naman yan mamaya sa pag-down dito sa kilikili. So, ilaline ko muna tong side. Ngayon, kukunin ko naman guys yung kanyang armhole. Ang armhole ay 17, so gitna pa rin tayo, 17, pababa, i-curve muna natin to ng saktong bilog para sa armhole, so magiging 8 and a half yung kalahati ng 17, so ito yung kanyang armhole. At since nga guys na yung ating gagawin ay halter, iba naman yung ating cutting ngayon, 3 and 1/4 para sa leeg kasi Chinese collar siya. Kukunin ko na muna dito sa gitna, i-straight ko lang yan. So, ganyan. And then, ibibilog natin dito yung 3 and a half. Ito ngayon yung magiging back. Tapos, yung distance ng kanyang halter sa leeg, mula sa leeg is 1 and a half. So, ito naman yung 1 and a half. Ngayon, guys, mula dito sa kilikili, ano tayo dito ng para sa halter back. So, ito yung magiging forma niya. Tatantyahin lang natin yan kung anong lalim ang gusto natin para sa halter. So, ito na yung magiging halter back natin. Ayan. Ngayon, ang kanyang tax naman, mula dito, tatapat natin dito sa may kilikili. Kukuha ako dito ng 3 and 1/4. 3 and 1/4 dito. So, ito yung magiging tax natin sa back. So, ito guys ay hindi cut out. Buo lang yung back. So, ito yan. Ngayon, ito naman yung ating bust drop kanina para doon sa harapan. Ang gagawin naman natin ngayon ay yung sa harap. So, ganito naman yung paraan guys. Mula dito, kukuha naman tayo dito ng 1 inch. So, ito naman yung gitna. So, half inch muna dito. Didiretso muna natin yan. Ganyan. Ganon din yung kabila. So, ayan. So, ito na yung magiging tax natin sa harap. Mapapansin nyo. Tapos, ito guys, i-curve natin. So, medyo gaganyan lang tayo. Gaganyan. Parang i-curve natin yan ng ganyan muna. So, ito yung center front. Ngayon, kukuha naman ako ng center back. Kung mapapansin nyo guys, malaki yung kukunin ko dito. Mag-a-adjust din tayo dito ng 1 inch later. So, para hindi luwa sa kilikili, nalalayman natin to. So, ito guys, yung dito banda, tinatansya-tansya ko lang yan. Wala talaga akong ano dyan.
So, mga ganito ang ginawa ko dito. Tapos dito magdadagdag naman tayo ng 1 inch. So, sa 1 inch, ito yun. Magbababa naman tayo dito ng ganyan. So, ito ang tatapatan ng harapan. Kung mapapansin nyo, bakit ako nagbaba dito? Kasi nagbaba din ako dito ng 1 inch. So, ito yung susundan natin para sa harap at saka ito, pag ikinabit yan siya guys, tatapat na yan dito sa likod. So, kukuhitan ko muna to. So, ayan. Ngayon guys, para makuha ko naman yung sa harapan, magbababa ako dito ng 3 inches para sa kanyang collar, kasi Chinese collar nga. 3 and a half. So, ito yung magiging harap. Ngayon guys, ang gagawin ko ay V. Naka-opening siya sa V. So, ito lang. Ito, kumbaga ito sarili kong ano to ha. So, kung depende yan sa lalim ng design na gagawin nyo sa V, so ito yung bust niya. Mag-aakyat lang ako dito ng mga 1 inch, then diretso na yan, ganyan. So, ito na yung magiging cutout niyan mamaya. Ngayon, sa pagkuha naman dito sa kilikili, mula dito, kukuha tayo ng 1 and a half. So, ito yung magiging tapat ng kilikili ng harapan. Ngayon, para makuha ko guys yung pantayan dito, ginaganyan ko yan palagi. Para makuha ko yung magandang balance ng harapan. So, yan. Ngayon, mag-ano muna ako dito. Kuha muna ako dyan ng ng temporary line muna. Titingnan ko lang kung aakma siya. So, eto na yung aking magiging harapan. So, kukuhitan na natin yan. Yan. So, ayan na yung magiging harap. And then, ito naman yung magiging likod. So, ganyan lagi guys yung paraan ko dito sa pagkuha ng kilikili. Kung mapapansin nyo, hindi siya pantay. Pero pagka magkadikit na yan, pantay yan. So, tatabasin ko muna to at mahiwalay natin yung back sa pagkuha naman guys ng back. Yan, ito yung pantayan. Ito yung back natin na line. So, ayan. Kunin ko muna yan. And then, kunin ko rin dito sa side yung pinaka back na part. So, ito yun. Ngayon, bubuhitan ko rin ito. Ito naman yung back din natin. Ayan. So, eto na guys, yung ating back. Kukunin ko rin dito yung tacks. So, ayan na guys, yung ating back. Kuha natin itong front. Kasi cut out ko guys yung dito sa may bust. Kukunin natin to. Ito naman yung ating aalisin. So, ayan siya. Ito naman yung side front. Yan. Ito na yung pinaka side front. Ito naman yung center front. Guys, ng Chinese collar, kukunin muna natin yung circumference ng leeg. So, ito. Ang harapan niya is 3. Plus, idadagdag natin yung back. So, 3 plus. So, magiging 7. So, 14 ang kanyang circumference. So,
So, itong pattern natin ay naka-fold na. So, 7 na lang yung ating kukunin. Itong curve na to guys, ito naman yung ating kukuning sukat. So, parang ganyan. At dahil 1 1/4 lang yung kanyang collar, kukuha ko na ako dito ng 1 1/4. Yan, 1 1/4. 1 1/4. Tapos, kukunin ko naman dito yung 7. So, ito yun. Pupuhitan ko muna to. So, ayan. Ngayon, ito guys, i-curve mo na lang yan ng paalal. So, ayan. Yan na yung Chinese collar. So, ganyan lang yung kadali. So, ang lapad nito ay 1 1/4 o yung taas. Ang kanyang haba naman o ang laki naman is 14. So, ayan na guys yung Chinese collar na